Hello winners, welcome again sa aking tutorial. So, sa araw na ito ay ang ituturo ko sa inyo ay paano gumawa ng menu dito sa ating mobile monkey. Ang menu na ito ay yung nakikita nyo sa ibaba ng chat box kapag nasa mobile o kaya sa bandang kaliwa kapag nasa computer kayo. Okay, so paano gumawa ng menu na to? Okay. So, ang unang gagawin nyo, siyempre punta kayo sa inyong mobile monkey account. Ito muna tayo dito sa home. Ayan. Click nyo lang yung monkey icon or picture. Ayan, para mag-expand. Tapos, ang unang gagawin natin dito ay gagawa muna tayo ng dialog. Okay. Hindi tayo basta-basta pwede pumunta sa menu tapos doon tayo gagawin ng dialog. So, paggawa ng dialog, so dito ka sa home, punta ka lang sa chat box. Ayan. So, click mo yung dialog. Ayan. Okay, so ito na tayo sa mga default dialog. So, itong default dialog na to, lalabas lang ito kapag mag-enter si prospect ng kahit ano sa chatbot. So, ito ang lalabas. Okay. So, ang menu natin ay ito, main menu. So, kaya nakikita nyo, nakagawa na ako ng how to join dito. Okay. Ito yung video ni Coach Core na nagbibigay ng 3 qualifications para maka-join o para maging Team Genuine member ka. Okay? So, ito yung ginawa ko muna. Okay, so, halimbawa dito, mag-add button ka. So, kunyari, ito yung ginawa ko. Mag-add button ka dito, tapos enter mo lang yung pangalan. Dito sa dialog na to, may drop down. Okay? Pipiliin mo lang yung pinaka-dialog na ginawa mo para dun sa button na yon. Okay? So, since nakagawa na ako ng dialog, hanapin natin yung dialog na how to join. O paano mag-join? Ayan, paano mag-join sa Team Genuine. Ayan, dinital ko. So, tignan natin ang dialog na ginawa ko. Okay? So, ito yung text. So, ang unang ginawa ko dito ay nag-add ako ng widget. So, ito yung widget na to. So, ang pinili ko dito ay yung text. Pag text, ang kasama dito ay button. Okay? So, yun ang pinili ko. Gumawa ako ng text. Bakit nga ba with ng Team Genuine? Bakit di kami basta-basta tumatanggap ng new member? Bakit may mga qualifications ba kami? So, ito yung nilagay kong video. Okay. So, yun pala akong i-edit dito. And ito. Lagyan natin ng symbol. Maganda tignan. Ayan. Okay. So, pag-click nila ng how to join, diretso sila dun sa Facebook page ko. At dun sa Facebook page ko, nandun ang video ni Coach Core. Okay. Save natin. Ayan. So, ano ang video na yun? Kung makikita nyo, dito yung fan page ko, yung inbox. Punta natin yung fan page ko para makita nyo kung anong video na yun. Kung kailangan nyo ng video, i-message nyo lang ako. Or pwede nyo naman gamitin yung video na
shinare ko dito sa fan page ko. Link lang naman ang kailangan eh. So, kung ano yung URL, kung nasaan ang video na yun ang nilalagay nyo sa URL. So, ito yung ito yung video ni Coach Carr. I just want to create this short video. Hindi ko alam kung magiging short ito, pero gusto ko lang kasing maliwanagan yung mga network marketers or even yung mga hindi pa kasali sa kahit. Okay, so pwede nyo siyang panoorin. Ito. Yan ang way kung paano natin gawin ang menu. Okay, nakagawa na akong ganito sa post ko for spirulina. So, nakagawa rin ako ng menu sa ibaba para sa additional information katulad ng paano i-take, kung effective ba ito, legit ba ito, mga ganun. So kahit na hindi mo isama dun sa pinaka main dialogue, sa ibaba meron pang additional information na pwede maging interesado ang mga prospects, ang mga buyers natin. Okay, so ano pa ba ang pwede kong ituro sa inyo? At sa Facebook welcomer, yung nagwe-welcome sa ating mga prospects, pag click nila yung send message button doon sa ating fan page, meron agad na sasalubong sa kanila ang greetings. So ito yun, ginawa ko para sa kanila. Right. So ganun din, gagawa rin ko rin ng dialogue. Actually, nasabi ko na ito nung una kong tutorial. So, meron lang ako idadagdag sa paggawa nito. So, paggawa nyo ng text na ito, meron siyang actually question to, hindi siya text. So, meron siyang dalawang option kasi multiple choice siya. Ayun, pag ginawa mo siya, dialogue, wala dito yung tag-tag. Sure. Okay. Anyway, sa mga magiging prospects nyo, dito lahat mapupunta yan sa inbox. Kukulay pula yan para indicator na mayroong tayong message. At makikita nyo rin dito yan sa inbox ng inyong fan page. So, halimbawa, hindi pa sila nakapag-opt-in, makikita nyo sila dito. Okay. So, makikita nyo sila sa fan page nyo na nag-comment, pero hindi mo sila nakikita sa listahan mo, sa subscriber, dahil hindi pa sila nag-opt-in. So, ang pag-opt-in, kailangan sagutin nila yung pinakaunang message na nakikita nila sa welcomer message mo. Okay. So, kapag nasagot nila yon, tuloy-tuloy na siya. At didiretso na siya dito sa iyong subscriber list. Okay. So, abangan nyo yung susunod ko pang tutorial. Sana nagustuhan nyo itong tutorial ko. Medyo maikli lang siya. May mga susunod pa akong ituturo sa inyo. Okay. So, have a great day, winners. And thank you for watching.